Eric Huiso, Philippines. I love it here. The date now is February 5. Wow, Yusuf. Yeah. Wonderful. Can I ride there also anything? Yes, please. So, mo na ang hotel na mo. Dahil manguli na mi. So, dari man siguro ang agianan or dito. Hi! I almost dropped the phone. Pero 2 minutes na lang yun ako ang time. Dahil puno na dahil ng ako ang memory card. So, mawala ni ang center, Old Town Square, marag inana. Dahil tanaway lang mga alleyways kay naay mga lakaw, naapoy mga sakyanan diha nga mga agi. Pero ang main yun, na dito.